Kamusta mga kamay? Welcome back to my channel. Samahan niyo ako ulit ngayong araw para sa bago na naman nating art tutorial. At kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag kalimutan na mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong video. Tara, simulan na natin. So mga kamay, ang lesson natin for today ay tungkol sa art materials. Paano makakatulong sa improvements natin, yung mga ginagamit natin? Well, ang pinakaunang kailangan talaga ay mag-practice tayo. Pero mas mabilis ka mag-i-improve kung may mga materials ka na magandang gamitin. Hindi mo kailangan na gumasta ng malaki at bumili ng mga mamahaling gamit. Minsan ito ay nasa paligid mo lang o nasa bahay nyo lang. So tara, simulan natin dito sa lapis. Base sa experience ko, marami na akong nagamit na lapis, pero hindi lahat ay nagustuhan ko. Karamihan dito madaling maputol, makintab, hindi masyadong dark, at mahirap tasahan. Para sa akin, ito yung pinakamagandang lapis na nagamit ko. Hindi ko masabing pure graphite ito, pero para siyang may mix ng carbon o charcoal. Sobrang ganda nitong gamitin pang details at pang render, at hindi ito masyadong kumikintab. Ayan, marami din tong grade. Sunod ay mga brush. Marami nitong mabibili sa Shopee at murang-mura lang to. Ilalagay ko na lang sa description yung mga link nito kung saan makakabili. So minsan meron naman nito sa bahay nyo. Kung may ate ka o kapatid kang babae, nakawin mo lang. Oops, joke lang, lagot tayo dyan. Pwede ka naman humingi na lang ng luma. Pwede na yun. Ito naman isa sa pinaka-importante. Yung pencil eraser. Ang laki ng improvements ko mula nung nagkaroon ako nito. So mamaya ipapakita ko sa inyo isa-isa yung tulong na nagagawa ng mga materials na to. And itong inkless marker, isa sa pinakapaborito kong gamitin. Minsan nakakalat lang to sa bahay natin, kaya hindi mo na kailangan bumili ng bago. Marami rin nagtatanong kung paano gumawa nito. So tatanggalin mo lang tong pinakadulo. Tapos ibabad mo lang ng ilang oras sa acetone or alcohol. At pag natuyo na, ikaskas mo lang to sa liha. Pag sa tingin mo wala na tong tinta, ay pwede mo na tong gamitin. Ayan, partner ito ng charcoal powder. Ipapakita ko yan mamaya. At meron pa palang isa, itong mechanical pencil. Malaki din yung tulong nito para sa mga pinakamaliit na details. Ayan, meron yan sa National Bookstore. At medyo mura lang naman yan. Tapos may papel tayo dito. Ito ay vellum board. Ayan, karaniwan naman na ito yung ginagamit natin. At ito naman yung clipboard. Malaking tulong din to dahil minsan yung table natin bako-bako o masyadong magaspang. So pag may sapin na ganito, magiging makinis at pantay yung drawing natin. Ayan, medyo luma na nga lang siya. Matagal na kasi to. So ito ipapakita ko sa inyo bawat isa kung paano to makakatulong sa improvements natin. Panoorin nyo lang mga kamay.
So ito, patapos na tayo mga kamay. Sana nakatulong sa inyo yung mga binahagi ko ngayon. Kung may mga request ka pa ng tutorials at mga katanungan, i-comment mo lang yan sa ibaba. At kung nagustuhan mo yung video na to, i-share mo na rin sa mga kaibigan mo na gusto rin matuto mag-drawing. Huwag din kalimutan na i-like yung video bilang suporta. Yun lang mga kamay, salamat sa panonood at kita-kita tayo sa next video.